Welcome back dito sa Berlumamin Gabaon TV. And we are live today at kagaya ng sabi ko po mga kabayan ay busy po sa trabaho pero hindi po yun ang dahilan para hindi natin ipaabot ang ating mga mensahe sa ating mga subscribers. Para sa inyo pong lahat, magandang araw po sa inyong lahat, aking mga subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Sa lahat po ng nagwa-watch ng vlog na ito ay mega shout out po sa inyong lahat. Sa hapong ito mga kabayan ay pag-uusapan natin kung paano nating pangalagaan ang ating sarili. Napaka-importante po na pangalagaan natin ang ating sarili. Dahil ito po ang magbibigay sa atin ng kalakasan at stability ng ating buhay. Sapagkat kung hindi po natin napangalagaan ang ating sarili, ay tunay nga po na wala po tayong magagawa. Kung hindi po tayo healthy, hindi po tayo stable, maging ang focus natin sa ating trabaho, sa ating pamilya, sa ating organization, sa ating business, at kung anuman ang iyong pinagkakaabalahan, ay hindi po tayo makakapag-focus mga kabayan kung hindi po tayo healthy. Kaya nga may kasabihan, health is wealth mga kabayan. Kaya mga kabayan, heto na po, impromptu vlog at live po ito. Yung sinabi ko na kung paano natin pangalagahan ang ating sarili, well, hindi naman po ako, disclaimer po, hindi naman po ako doktor, pero ang mga sasabihin ko nangyari na po sa aking sarili at yung iba nabasa ko na, yung iba na pakinggan ko na rin sa mga vlogs, na research ko na. Kaya mga kabayan ay napaka-importante po. Ang unang-una kung paano natin pangalagaan ang ating sarili, unang way ay yung pong pagtulog natin ng maayos. Napakahalaga po ang nabibigay ng tulog sa ating buhay. Alam nyo po mga kabayan, ma-experience po ako yung nakaraang taon dyan po sa aming pinagtatrabahuan na isang planta. Dahil shutdown po mga kabayan, gusto ko pong i-share ito, ay more than 1 month, 45 days po na maaga po kaming gumigising po kami ng 3:30, tapos nauuwi po kami sa aming camp ng 8:30. So ibig sabihin makakatulog na kami ng mga 10, tapos 11, 12, 1, 2, 3. So sa 5 oras na yon mga kabayan, hindi mo pa maitutulog yun ng solid kasi babangon ka pa rin para umihi at kung ano pa ang iyong gagawin. So nangyari po sa akin nung ganun po yung hindi po ako nakakatulog ng maayos mga kabayan, ay nagkaroon po ako ng vertigo. Kaya isa yan na tips, na experience ko na po yan mga kabayan. Kaya matulog po tayo ng maayos. Ang gagawin naman po natin para makatulog po tayo ng maayos, sa gabi po may mga bawal na wag na nating gagawin. O maging sa alas 3 po ng hapon ay wag na po kayong uminom ng kape, basta may caffeine. Wag na po kayong mag green tea ng marami, mag soft drinks. Iwasan nyo po yan mga kabayan. So yan ang unang-unang gawin mo para makatulog ka rin ng maayos. At pagka sa mga 7, 8 o 2 hours before na matulog ka, iwasan mo na pong mabusog. Mahirap po yung busog po tayo mga kabayan. Hindi po talaga tayo makakatulog. At napaka-importante ito kabayan. Iwasan po natin yung may galit. Yan ang nung una kong ma-experience yung mga yan ang cause na hindi ako nakakatulog. Pero salamat sa Diyos at salamat sa kanyang mga advices at sinasabi kong advices kasi ang sinasabi kasi from hearing and hearing the words of God may increase yung faith mo. Kaya ganoon po kasi yung nangyari. Kababasa ko po ng Bible kung paano po magpatawad, ka-attend ng church kung paano po magpatawad, kasi hindi ka po makakatulog mga kabayan kung nagalit-galit ka. Pag hindi ka nakatulog ng maayos, pagpasok mo sa trabaho na out focus ka. Kaya napakahirap po. Pero bago po ako magpatuloy, shout out po sa aking mga subscribers, sa mga nanonood ng vlog na ito. Mega shout out po sa inyong lahat, sa aking mga subscriber na nanonood po ngayon ng live na ito.
Yang pinag-usapan po natin yung mga dapat nating gawin para mapangalagaan ang ating sarili. Kasi kapag healthy po tayo, magkakaroon po tayo ng chance na mas humabang ating buhay, at kapag humabang ating buhay, masaya nating mapagsilbihan ang ating pamilya, ang ating asawa, ating mga anak. At syempre makakapag-accumulate din po natin tayo ng ating mga ah, asset po natin para sa ganon ay makapag-share din po tayo sa ating pamilya, sa ating mga asawa at sa ating mga kamag-anak. So napaka-importante po 'yon. Tandaan po ninyo, napaka-importante po yung sinabi ko na po 'yon. Sana ay i-apply po natin sa ating buhay. Pangalawa po na kung paano natin mapangalagaan ang ating sarili ay yung mapagpasensya po tayo mga kabayan. Ang hirap po kasi yung lagi kang galit, nasa middle age ka na o kahit bata ka pa, pansinin mo yung sarili, at pag magagalitin ka, napakahirap, hindi ka po makapokus. Lalo isipin mo to kapag mayroon kang lahing high blood, tapos yung mga kinakain mo yung mga fast food pa, tapos yung attitude mo magagalitin ka pa, hindi po maganda yon. Mas nag-aapektuhan po ang ating kalusugan pagka ganon. Mas lalo po tayong magkakaroon ng hypertension, mas maaga po tayong mag-maintenance at masisira ang ating buhay kapag ganon. Kaya iwasan po natin yon. Matuto po tayong magpatawad, matuto po tayong magpakumbaba, magtimpi. Sa paanong paraan naman natin ito mapapag-aralan? Syempre, ganun din po. Marami din po naman mga libro. Kung wala ka na pong time na pumasok sa school, may mga libro naman po na mababasa natin, how to control your anger, o di kaya blog, o di kaya articles, vlog. Yan sa mga vlogger na yung sa mga articles, marami po diyan. At dito sa YouTube, marami din po dito how to control your anger. May mapa-Bible topic yan, o di kaya mapa-secular topic, meron po dito sa YouTube. Napaka-importante po na makita po natin yon, na kinakailangan mapagpasensya po tayo, mapagpakumbaba, lagi lamang po tayong positive, at ay smile lang po tayo. Ay isipin lang natin yung mga pagsubok na yan ay hindi yan yung dudurog sa ating puso't isipan, kundi tayo ang mangingibabaw sa mga problema na yan. Isipin natin na kaya natin linalabanan yan para yung health natin ay maging healthy po tayo, maging malusog po tayo, para humaba yung buhay natin, para makapag-focus po tayo sa ating pinagkakaabalahan, para may bigay natin yung nararapat unang-una sa Diyos, sa ating asawa, sa ating mga anak, sa ating pamilya, mga kapatid, at lahat po ng ating pwedeng pagsilbihan na maibigay po natin yan. Kaya pangalagaan ang sarili. At yan po ang pangalawa, kailangan po mapagpasensya po tayo. Okay po at kailangan po rin tayong matulog ng maayos. At pangatlo, yung pagkain natin ng tama. Sa pagkain kasi hindi naman kinakailangan sa ngayon. Nung kami po yung mga bata, minsan nakikita ko nga ito, natatawa ko minsan pag naisip ko. Nung kami po ay mga bata, siyempre mahirap ang buhay. Pag may nakikita namin na kumakain ng mga karning baboy, yung mga karning baka, yung mga ibang tao, ang tingin namin doon, napakayaman nila. Buti pa sila, ang sasarap ng ulam, mayaman na mayaman. Yan ang tingin namin nung bata pa ako, kasi 52 na po ako pinanganak po ako noong 1970. Kaya nakita ko yan, yung mga time na yan. Konti pa lang yung fast food noon. Kaya, pero sa ngayon, kung i-compare mo ngayon, yung mga mayayaman ngayon, ano ang kinakain nila? Siyempre yung mga healthy foods, yung mga inorganic, yung mga walang abono, yung mga vegetarian yung iba kaunti na lang yung kinakain na karne. Nagkabaliktaran po, ang mayayaman ngayon yung mga healthy foods na po ang kinakain. Mas kumakain po sila ng gulay, mas binabalanse na po ang kinakain nila. Kaya yung sa pagkain kinakailangan alamin din natin. Sa umaga, yan pwede po tayong kumain ng medyo mas marami, eat like a king, sabi nga nila. At kung maaari nga lang, hindi naman pare-parehas ang ating buhay, pero lagi nating i-mindset na kombinasyon ang ating pagkain.
Napakaganda po nga na bago tayo kumain, uminom tayo ng maligamgam na tubig na isang baso at pagkatapos, pag kumain po tayo, kombinasyon. Kung itlog yung nandyan, protein po yan. At kung mayroon ka namang tinapay o di kaya kanin, calories po yan. Napakaganda po yan. Tapos, may milk po tayo, lalo na po tayong mga may edad na. Kung kulang tayo sa calcium, kinakailangan natin yung milk na po yan, yung gatas. Napaka-importante po yan. At syempre pag combine mo yan, may gulay ka, hindi naman kailangan bumili ka ng mga mamahaling pagkain eh. Ang dami nga sa atin dyan sa probinsya, may mga gulay kagaya ng ampalaya, kagaya ng malunggay, talbos ng kamote. Pwede po yung pang-ulam sa umaga. Isabay natin kung ano meron tayo. Kung meron tayong tuyo, okay lang yung tuyo, wag lang masyadong marami, lalong-lalo na sa may edad kasi pag maalat at matamis, binabalanse po natin yan. Ako binabalanse ko na po yan para sa kalusugan ko at gusto ko ring i-share kasi marami po akong nakikita na ang daming nahihilo, ang daming hindi maganda yung kalagayan nila kasi nga minsan hindi binabalanse yung kinakain. Totoo po, nasa edad natin, pansinin mo kapag ka makakain ka bigla ng matamis, para kang nahihilo. Kung nakakain ka ng maalat, para ka ring nahihilo. At pag hindi ka naman kumain ng matamis at saka maalat, mararamdaman mo rin po yon. Kaya kailangan balanse lang po. Tignan po natin lagi yan yung sa ating pagkain. At sa tanghali, bawas-bawas na po, lalo na pagkagabi. Ang pinakamaganda po sa gabi ay yung pag kumain po tayo na naranasan ko po sa aking sarili, makatulog din po ako ng maayos, yung may protina po sa gabi, yung katamtaman lang na pagkain. Pagkatapos po kasi sa akin, ang pinakamaganda po kasi sa akin, may recommendation ng mga doctors na minsan pinapanood ko sa kanilang vlog at binabasa ko, 3 hours bago ka matulog ay kailangan mong kumain. Ako naman ang na-applied sa akin kasi mostly hindi ganong matitigas ang kinakain ko, 2 hours bago ako matulog. So, in between, mamili po kayo dyan kung ano po yung gusto nyo. Yan po yung pangatlo, kumain po tayo ng maayos para hindi po tayo magkasakit. At ang pang-apat po, mga kabayan, kung ano po yung mga maintenance natin, syempre in short, kailangan din po tayong magpa-check up. Lalong-lalo na sa mga edad po natin. Ako kasi at the age of 43 ako nag-maintenance. Pero awa ng Diyos nung hindi pa kumpleto yung maintenance ko, hindi ko pa maramdaman yung pagka-normal. Pero nung nakumpleto po, nung nagka-amlodipine ako, minom ako ng 5 milligrams ng amlodipine, umiinom din po ako ng losartan. Minsan yung losartan hinahati-hati ko na lang din kasi okay naman na ako. Tapos meron akong 10 milligrams na na pampababa ng kolesterol. Iniinom ko po yan. Minsan every other day na umiinom ako. Minsan atorvastatin kasi po yung iniinom ko. Minsan gabi-gabi din. Napakaganda po. Nagbalik na po sa normal yung pakiramdam ko po. Hindi kagaya nung mga una pa lang akong nagme-maintenance kasi hindi pa siguro na-diagnose ng doktor ng maayos at hindi ko rin pa napag-aralan yung sarili ko, hindi ko pa nakuha-kuha yung tamang pagkain. Pero nung nakuha ko, normal na normal hanggang ngayon po. Kasi nung unang nagme-maintenance pa ako, at masyado akong natakot hindi ako masyadong nagkakain, na sobrang dieta naman po ako, nangayayat po ako. Kung makikita nyo sa FB ko, makita nyo yun kasi may mga anxiety pa ako noon nung bakit kaya ganito na. Pero nung napagtanto ko lahat sa awa ng Diyos at napagtanto ko, na realize ko po lahat na ganun pala dapat ang gawin. Pag-aralan mo rin ang iyong sarili kung talagang ano ba talaga gaano ba karami talaga yung dapat mong kainin at gaano ba karami talaga yung kainin mo na may maalat, may matamis, ay titimplahin po natin yan. Yan, matagal-tagal na rin talagang siguro nasa
5 years na okay na yung karamdaman ko. Yung mga first 2 to 3 years lang noon na parang kakaiba kasi hindi ko pa masyadong mabalanse noon. So yan po, kinakailangan inumin natin yung ating gamot, yung maintenance na ibinibigay ng Diyos para mapangalagaan natin ang ating sarili at para maging normal tayo, kasi kapag ang sarap kaya pag normal yung pakiramdam natin. At yung mga maintenance po natin, nilagay lang po natin sa mga visible. Ako po yung maintenance ko, lagi pong nakalagay dito. Mayroon ako dito sa wallet. Lagi. May amlodipine ako dyan at dito sa bag ko. Para kapag makalimutan mo man, or kung may maramdaman ka man, kung saan ka mapunta, tingin lang sa wallet, meron kang iinumin. So, ganun po. Kailangan pangalagaan ang ating sarili. So isang way po yan na mapangalagaan natin ang ating sarili. At isa pang sikreto para mapangalagaan natin ang sarili, para hindi naman po tayo masyadong tamaan ng mga sakit at biglaang tumanda, ay mga kabayan, uminom po tayo ng tubig. Minsan mapapansin mo, bakit kaya ako nahilo ako, kasi minsan lagi akong nakaupo pag may ginagawa sa office. Bihira lang din akong lumabas kasi minsan lalabas akong mag-ikot 2 beses sa isang araw, sa umaga, isa sa hapon. Minsan matatanong mo sa sarili, bakit kaya ako nahihilo? Sabi mo ganun. Iniisip mo, hindi na kaya tumatakbo yung, excuse me po, dugo sa utak ko. Totoo yung kung nakaupo ka lang. Pero pag uminom ka ng tubig, ayun, mamaya-maya, bumabalik na yung kan mo. Kaya tubig. Kahit nung bata pa tayo, napag-aralan natin na 8 glasses a day. Napag-aralan po natin yan. Excuse me po. Uso po kasi ngayon dito yung ubo kasi nag-change po yung climate. Kaya ganyan po pangalagaan, mga kabayan, ang ating sarili. So wag po nating pabayaan ang ating sarili. Kasama po sa ating ekonomiya ang ating kalusugan. Kasi maski napakarami mong pera, milyones ang pera mo, at malaki ang income mo, kung hindi ka malusog, napupunta lang yan, kabayan, sa ating expenses sa pagpapa-hospital. Hindi rin po maganda. Aminado po tayo na kahit may edad na po tayo, at ang pang-anim kasi, kinakailangan know how to control your effort. Kailangan alam mo kung kontrolin yung sarili mo, kung ano lang yung lakas na ibibigay mo. Kung naglakad-lakad ka, syempre sa ating edad, nasa 52 na ako, or yung iba more than, or 45 yung iba, alamin mo, wag mong ibuhos, wag mong isipin na kagaya nung bata ka pa yung lakas mo. Parang kinokontrol mo din yan. Yung sa 1 kilometro, alam mo kung gaano kabilis mo lakarin yon. Yan ang isang alamin mo para yung kalusugan mo ay okay, para wag ka masyadong mahirapan. Yan ang pinaka-importante na isa para sa akin, yung alam mo, nakokontrol mo. Kasi minsan yung workaholic ka, mayroon kang hinahabol. Halimbawa, mayroon kang hinahabol na risk assessment o di kaya GSA, kasi nasa SSE the department po kasi ako. Minsan napapansin mo na lang sa kakaisip mo. Minsan di mo na naiisip yung naiinom mo, kape na naman pala, matamis na naman pala, kasi kailangan alamin mo, yung i-control mo yung lakas mo. Wag yung bara-bara na ibigay lahat yung lakas mo. Kasi habang nagkakaedad kasi, humihina yung kapasidad natin. Kaya nga kung makikita mo yung mga ibang boxer na champion, makuha lang natin dito, hindi na sila pwedeng makipagbakbakan ng 12 rounds. Kaya yung iba, exhibition game na lang para ma-maintain na yung lakas nila. Ganon din po tayo. Pwede pa rin tayong makipagsabayan sa mga bata, pero hindi na yung mula umpisa hanggang wakas. Kaya ganyan po. Totoo po yan sa buhay, at sana kung pinapanood mo ito, kabayan, sana i-apply mo sa buhay mo, kasi ang aim ko, ma-share ko tong mga to para sa lahat ng aking mga subscribers at mga nakikinig ng aking vlog na ito, para ma-apply nyo sa inyong buhay. Kasi napakahirap po, kasi ako, danas ko po yan, kasi nung hindi ko pa alam ang mga itong pinagsasabi ko, ay sige lang po ako ng sige, madalas akong mahilo, madalas akong kabahan.
Madalas akong magka-vertigo noon kasi sige lang ng sige. Di ko tinitignan yung pagkain ko. Akala ko bata pa ako, natutulog ako ng late at minsan nag-exercise ako ng sobra. Mga gano'n po. Minsan mataas yung expectation ko, yung pride, pero nung napag-aralan ko, napagtanto ko po lahat, unti-unti ko pong ibinaba at pinag-aralan. At sa awa ng Diyos, now ay masasabi ko nasa stable na po ako at parang bumabalik po ako sa aking early 40s kasi 52 na po ako eh. Kaya yan po ang aking naramdaman na nakapokus na po ako sa trabaho. Alam ko na po lahat yung timing ng routine ng aking buhay. Ayan, pati yung oras ng devotion mo, yung exercises mo, ayan. Kasi ang susunod na sasabihin ko ay napaka-importante po ito para mapangalagaan ang ating buhay. Bihira lang ang gumagawa at siguro yung iba ayaw maniwala, pero totoo 'yon, yung deep breathing. Ayan po ang nag-save sa akin. Hindi ko nasabi kasi yun nung nagka-fatty liver po kasi ako eh. Kasi from skilled to lead man at na-promote na foreman, kaunti pa lang yung kwan ko noon, income ko. Kaya hindi ko pa nakakain yung mga gusto kong kainin. Pero nung na-promote ako sa safety officer, lumaki yung income, syempre bata pa, lahat siguro ng mga masasarap na pagkain na sa akala ko okay, mga fast food, lahat dito sa Saudi at sa Pinas, kinain ko. At yun po yung nakapag-apekto sa aking health. Kaya yung sinabi ko kanina na akala ko yun ang mga masasarap na pagkain. Hindi pala. Ay, hindi ko pa napag-aralan noon na a man should eat according to function. Ang ginagawa ko noon, a man will eat according to what you like or what you want. Yan ang ginagawa ko noon. Kaya natamaan po ako ng fatty liver. Kaya nung nagka-fatty liver ako, doon ko nakita lahat. Napag-aralan ko yung sinasabi ko. Kaya napaka-importante po na tignan po natin, opo, yung pagkakaroon din po natin ng deep breathing. Importante po yun kasi ang purpose nung pang nag-deep breath ka, itong mga muscles natin na exercise natin, yung mga bones natin na exercise po natin, yung iba pang parte ng ating katawan na exercise po natin. Pero yung mga respiratory system natin, it's only through deep breathing. Kapag nag-deep breathing po tayo, pag okay po yung ating lungs at saka exchange ng oxygen sa ating puso, dire-diretso po yan sa ating mga arteries, capillaries at saka veins po natin, magiging okay po yan. Patutunayan ko po yan kasi kung nagda-doubt po yung nakikinig sa akin, tingnan niya lang yung Berlomabin na gabaon sa Facebook. Makita nyo po yung itsura ko doon nung nagka-fatty liver po ako, nangayayat po ako ng husto. Nagka-anxiety po ako. Pero na-check ko po lahat-lahat yan. Kaya willfully and my heartly, kaya sineshare ko ito. Hindi po ako doktor, disclaimer po. Pero napag-aralan ko na po ang sarili ko. Pinakinggan ko din po yung mga vlog ng mga doktor at yung iba yung mga sinasabi ng aking naging medical doctors. Yun po yung nagumamot sa akin. Kaya ko po nasasabi yan. Kaya mga kabayan, sa tingin ko, sana ang aking na-share na ito ay malaking tulong po sa inyo. At nagblog po ako para matulungan po kayo. Ang mga vlog ko po ay mostly siguro 96% ay para po sa financial literacy at 4% sa 4% ay nandyan din po yung words of God at saka itong pangkalusugan. Kasi yun po ang niche ko po. Kaya po ako nag-vlog. At sana po ay wag po kayong magsawa na sumuporta dito sa Berlumabin Gabaon TV. At sana nandyan po kayo lagi upang iangat po natin. At ang mga ads po ay sana wag nyo pong skip para kung panuorin po natin lahat ang ating ang mga ads na po yan ay makakatulong po sa ating income para mas marami pa po tayong matulungan at para mas ma-encourage pa po tayo na magpatuloy sa pag-vlog mga kabayan.
At lagi ko pong sinasabi at bago po ako mag-close in conclusion po sa aking vlog na ito, pangalagaan ang ating sarili at magkaroon po tayo ng relasyon sa Panginoon, tulungan ang ating mga kapwa-tao upang umangat ang kanilang buhay. Kaya ito po muli, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.